11:30 guys. Good morning sa ating lahat. Welcome back again, Lenzky TV mga loves. So yun guys, napuyat ako kagabi. Mga baby ko guys, ayan, nilagay ko na siya sa sa malaking, kasi kawawa naman sila pag sa maliit na jar. So, change ako ng malaking jar ito. Saya-saya nilang tingnan kasi nga, ganun sila pag mag-swimming. Ang saya-saya ako pag nakikita ko naman sila na, syempre, alam mo naman, mapapansin mo na natutuwa sila. Kasi medyo malawak na yung ninalangoy nila kaysa ng maliit pa yung jar. So, ayan na siya. Diba, baby? Pinakain ko na siya kaninang maaga pagkagising ko. Dahil natulog kasi ako ulit mga loves. Kasi hindi ko kaya hindi sakto yung tulog ko. Kumusta na ang baby ko? Ayun, pangit. Sabi ang pangit, tingnan kasi malaki. Ang lalaki yung mga jar, sabi ni Dagol. Ito yung isa, nakikita ba? Sobrang laki naman itong isa mga loves. Ayan, tingnan ninyo. Diba? Ang saya-saya niya. Kasi, malaki. And then, maluwang na yung nilalangoy nila. Diba? Natutulog ako, nakikita ko sila pang lumalangoy. Gising pa sila. Tulog mo talaga ako mga loves. Ayan, diba? Nagutom ka na naman. Hey guys, hindi pa tayo nakakapagkape. Kagabi pala, hindi bumili ng pizza yung, hindi, ganina pala ito. Hindi ko pa naubos mga loves. Dito lang, di ko na siya pinip sa ref. Pinamit na ako. Meron pa ako i-breakfast natin ito. So, ano nangyari? Mag-out na rin ako nito. Si bakit nabubulong ako? Maribel. So, ano bang plan natin ngayon mga loves? Hindi ko din alam kung anong plano natin. So, dyan muna kayo mga loves. Hindi ko alam kung anong magagawa natin ngayong araw na to. And, mag-ano muna ako kasi. Wala pa akong mumug mga loves. So, see you later. Dyan muna kayo. Tara na sa kusina mga loves. Magkakape tayo. Kape lang ako. Wala pa akong nagagawa. Hindi pa tayo nakakaglinis mga loves. Kape tayo. Kape. Gusto kong bumaba kaya lang ang init na mga loves. Init na yung araw. Gagala tayo sa balcony at tayo magpapahangin doon. Pahangin tayo muna sa balcony mga loves. Umpisa tayo sa ating gagawin. Ayan, dito masarap umupo. Mainit na kasi sa labas mga loves. Tayo ng bahay mga loves, sasamahan ninyo. So, ang una natin gagawin is mag-ano tayo, maglinis tayo ng banyo. Magmamap tayo mga loves. Hindi tayo dito sa
labas. And naglalaba din ako. Ayan, nagsalang ako sa washing machine sa pang-pants na tayo. So tayo, maglinis tayo ng banyo. Banyo. Magbanyo tayo. basura.
Pagod din mag-map. Balik tayo mga loves. Ay, ramdam ko yung gutom ko guys. Hindi kasi ako kumain ng kanin. Gutom na ako. Check natin yung labahan kung okay na. Hindi pa siya. Hindi pa tapos. So, meron pa siyang 16 minutes. So, mamaya na balikan natin. Ayan guys, nagprito ako ng buntot ng manok. So, ito lang kasi makolesterol tayo kung kumain si Dapol ng marami. Ayan. So, okay na yan. Na mga loves, tapos na akong nagluto ng dinner and kari na naman ang ulam natin ngayon. So, ito, ipapakita ko yung niluto ko lang naman. So, yan. Diba? Purong-purong isda. Wala akong gulay na nilagay kasi ubos na naman ang gulay ko mga loves. Kailangan na namang bumili ng gulay. Baka bukas tayo makalabas. Kasi wala, salamat again dahil lagi ninyo akong sinasamahan mga lalabs. Thank you so much sa inyong mga suporta dyan. And tawag nito sa mga super chat ko. Maraming salamat mga sisi, mga members again, and sa mga dating laging gumagawi o laging pupunta dito sa ating channel, sa ating video, laging sumusubaybay. Maraming salamat. Thank you so much sa inyo. And sa mga bago naman, hindi ka pa nakakapag-subscribe dyan, click mo na yung button din, and of course, samahan mo na din ng message down below para mapuntahan din kita. Ayun. And ayan, tuluyan na tayo mamaalam mga lalabs. Thank you so much for watching.